Hello, good day. This session will focus on the static route configuration demonstration. But prior to that, let me remind you nga ang ato ang router. Okay, as you can see, kung i-hover na ko si mouse, naa siya'y upat ka interfaces wherein pwede na ito magamit for networking. So ako ni siyang isingit because based sa atong attendance na i-question dito if serial link lang ba daw ang pwede i-connect sa ato ang router. So, kung ako ni siyang i-double click ang ato ang router class, mao man ni siya ang makita, right? So, sa physical tab, makita ninyo ang mga interfaces nga pwede nato i-attach ang ato ang wires, right? So, I guess kapila ko na ni siya gibalik-balik, no? Naay duha ka connections nga pwede na to i-connect sa router. First is connection for the local area network and the other is connection for the wide area network. In terms of wide area network, mao na ni siya nga mga interfaces ang gamito nato. Mao nito siya ang serial nga link. We have serial 1 and serial 0. Again, mao ni siya ang for 1 nga connection. And for the local area connection, kaning labeled with yellow. Okay, mao na siya ang gamiton nato for local area connection. So by default, kung mopalit ka ani nga type sa router, naa na siya duha ka connections for LAN and duha ka connections for WAN. I hope klaro na. And yeah, based ani, so kung nakadumdum mo sa static route nga discussion nato, naa dito gi-highlight nga kaning exhibit. So during sa atong demonstration, maupod ni siya atong gamiton. So we have 5 networks. Again, this is one network, second, third, fourth, and fifth. So kung tanawon nato katong question sa atong classmate, no, if sa router ba daw serial link lang ang kaya i-connect, no po. So kaning red dinhi kung tanawon nato si R2, na siya'y duha ka connection sa serial. Ang isa is connected to the serial 00. The other link is connected to serial 001. And naapoy isa ka fast ethernet nga connected sa iya. So kung ato na siyang i-simulate class, so gi-connect na nako karon ang serial 00 kay R2. So gamit gyapon ko another serial to connect router 2. So katawa i-hover nako. So makita nako nga nanlay tulo ka available nga interfaces nga pwede nako gamiton. Nganong isa naman lang si serial. Again, kay nagamit na nako siya ani nga node. Okay, so this time gamiton nako si 00 and i-connect nako kay router 3. Ayan, kani si router 3 kay wala pay lain naka-connect sa iya ha. Nakita nato ang 4 ka interfaces, network interfaces nga pwede nato gamiton. So based sa exhibit, i-connect nato siya kay serial 00. Alright? So, balik ta kay R2. So, pwede ko magamit ko og straight through to connect the router sa iyang local area network. So, fast Ethernet 00 based sa exhibit. And, bisag aha dinhi. Again, straight through lang gihapon to connect the switch to the PC. Alright, so kani siya, fast Ethernet 00 based sa exhibit sa static route. And from switch to your PC, router fast Ethernet 00 to the switch and switch to your PC. Alright, so mao na ni siya atong buhatan o demonstration, no? Relative to the static route nga configuration. Again, prior to the configuration of the static route, kailangan na-configure sa nato ang ilang mga IP address daan, right? So this time, ako siyang i-label sa para di ka maglibog.
So this part here will be our network 172.16.1.0/24. Sorry, 24. And another network, no, kaning from this router 2 to the router 3. So butangan na to siya network na 192.168.1.0/24. Okay. So kaning dinhi nga node padulong aning router 1, another network ni siya. Pangalan nato I mean butangan nato address, network address nga 172.16.2.0. Alright. And then asa pa? So kaning router to the PC. Naman tong node. Ayan, butangan na address nga 172. This is class B 16.3. And lastly, depending apart, this is 192.168.2.0. So pasabot po, from this node to PC3, pwede ta magbutang og address nga gikan sa 2.1 hangtod sa 2.254. Same with other networks, kani siya pwede ka magbutang diha og IP address nga from 1.1 hangtod sa 1.254. Alright? So dinhi pod nga piece nga node or nga interface padulong sa pikas nga router, magkuha ka og address ana from 1.1 hangtod sa 1.254 based ani nga network and so on and so forth. Alright, ipadayon nato ang labeling para ma-determine nato kung unsa i-address nato ani nga node. So based sa exhibit, butangan nako na siya og address nga 3.1. Sorry. 3.1. Alright. And ang PC can be 3.2. What else? Kanisha, this is the 2.1. Anong 2.1 man na? So ako lang gi-shortcut instead of writing 172.16. So si .2.0 or 2.1 lang akong gigamit. Okay. So di maklaro naman ni. Kanisha is 2.2. Alright. So take note nga this is serial 0, 0, 0. So na siya address nga 2.2. Kani, kung i-hover na ko si mouse, makita ni mo nga 00 gihapon siya. So ato lang i-appeal sa labeling. Okay, serial 0, 0, 0. Alright. And kani is serial 001 silang tanan. Okay, then himutan akong address nga dot 1.2. Alright. SE0/01. And ang pikas node niya is serial 001. Ang address niya is 1.1. Para ito mawa. Okay, so na ta. Kani nga node, say na to i-connect.
This is fast 00. So, butangan ako address nga FA00, and ang iyang address is 2.1. Okay, nabilong ani nga network. And our PC address is .2.2. Alright? Asa pa yung nato nabutangan. Again, kani is fast Ethernet. Idugang lang nato. Alright. Asa pa, kaning upper nga network, the PC should be 1.2. Murag mali akong link. Okay. And router to fast Ethernet na siya address nga 1.1. Alright, so na-label na nato siya tanan. So, ang buhaton na lang nato is to configure the IP addresses, the gateway, and subnet mask sa kada devices. Alright, so again, let me remind you nga kaning buhaton nato nga configuration sa karon is dili pa ni siya static route nga configuration, ha? Ato pa ni siyang butangan og mga basic IP address and subnet mask ang mga devices. So to do that, pwede ta mo gamit aning console para maanad ta, and the PC as part of the network ato siyang i-assign as manager sa atong router. Okay, so connect na ko siya sa console, and from PC1, okay, adto ko sa desktop and terminal. Okay, so again, pag naing-ani nga prompt, mag-no lang ta. Ayan. So, na siya. So, pwede ta mag-start sa atong configuration. So, for router 1, this is router 1. Ato lang siguro i-edit ng ihang naming. Enable config T. And let's change the host name to R1. Ayan, nag-change na siya into R1. So, ang atong buhaton din is, kailangan mo pasok ta sa fast Ethernet 00 para makabutang tag-address nga 3.1, and pasok ta sa serial 000 para makabutang tag-network address nga or IP address nga 2.1. Alright, na to. Okay, so first, atong buhaton is mo pasok sa fast Ethernet 00. To do that, so, execute ko og int fa00 and IP address space. IP address is 172.16.3. Address 1 space. Subnet mask is 255.255.255.0. So, nganong maumani siya iyang IP address, kay kita nato din /24 siya, meaning to say, the first three octets are used, or bits are used for the network part. So, enter, and then no shot to turn on the interface. Ayan, na-green line siya. Sa pay kulang na to, wala na configure diha. Okay naman yata. So, mao lang to ang iyang configuration, right? Okay. Next to that is, balhin ta kay serial 00. Pwede ko mo-exit kay isa. And tawagon ako si int serial or SE000. Ayan. So, nakapasok na ko. And then, execute na ko ang IP address. And this time, ang sagay address na to. Address na to is 172.16, pero kani siya nahimong 2 and 1. Same ang iyahang subnet mask. Alright, and no shot. So, wala siya ni green because ang pikas nga end nato patay pa. Wa pa ta kapasok sa R2. Alright?
So in terms of check sa nato asa ang timer para mabutangan nato siya og time. So naa diri ang timer. Ahang ito serial 00. So pwede ko mag-execute diri clock rate. Sorry. Clock rate 9600. Tama ba ni? Nasayop ko. Kulang yatag 0. I'm sorry, it's naman ta. Dapat 64,000. Interface, balik ko ha. Alright. And clock rate. Six, 4,000. Wait, ana. Okay na ni siya. Mali. Gihapon ko. Wait sa. Ako na lang siyang i-manual. Ayan. Clock. May space pala ang clock rate. So, clock rate space 64,000. Alright. So, na-configure na nato tanan sa R1. I hope na-configure na nato tanan ni. So, karon balhin ta dito sa R2. Again, sa R2, pwede gihapon nga same PC akong ipa-configure. Kani gihapon siya, walay problema ana. So, ako lang sang i-delete ni siya. Pero para dito maglibog, okay na lang pod. Sige. Balik na to. Console, buhat na lang taglain. Kanina lang nga PC atong ipa-configure na pod sa iyaha. Okay, console. Ayan. So, this time, for R2, si PC2 na pod ang manager niya. So, double-click na ko siya. Same process. Ito ko sa desktop, terminal, and type no. So, enable, config T. Let's change the host name to R2. What else? So, again, dinhing sa R2, na tatlo ka interfaces ang dapat nako butangan og address. The serial 00, serial 001, and the fast ethernet 001. Okay? Alright, ahan ako. So, double click the PC. Pasok tayo una sa interface serial 000. Alright. So, butang tag address. Okay. IP address space say address 172.16.1. Ay serial 2 pa dahil siya. Part pa siya sa pikas nga network. Nara siya. Kani itong gina-configure ha. Na-belong pa siya ani nga network. So, 172.16.2.2 space subnet mask is 255.0. No shot. Let's check kung mag-green na ba siya. Ayan, nag-green na siya. So, dili na nato kailangan din mag-clock rate because nasa pikas end ang clock rate. Alright? Okay. Exit ko para mapasok ko sa interface serial 001. Oh, invalid. Ano ni? Kulang. Int serial 0/0/1. Okay. Ayan, nakapasok na tayo. So, si serial 001, butangan ako address nga 192.168.1.0. Niya. Ang interface na siya ay 2 da nga address. To do that, pwede na ako i-up, arrow up lang ni siya para ilisan lang na ako ang mga values. This is 192.168.1.2. Same ang subnet mask. And no shot. Let's check if ahata magbutang og clock rate. I-hover na to si mouse. So, sa iya ta magbutang og clock rate. Sa pikas end, wala. Okay, balik ta. Kay butangan na to siya og clock rate. Clock rate
space 6400. Ayan. Okay na ta. So, exit ko para ato ta sa int fast ethernet 0/0. And para mabutangan na tog address nga 172. This is 72.16.1.1. Alright. And no shut. Alright. So, nag-on na ang ato ang duha sa routers nato. Take note nga si kaning nga PC and si PC1 and si PC2 wa pa nato na configure. So, balikan nato na later. So, let's proceed to the other end. So, kaning si router 3, gamiton na pod nato si PC niya as part of the network and as manager sa iyahang router. So, same. Click na ko sa PC. Proceed ko sa desktop terminal. No. Enable config t. Host name is R3, right? And proceed to sa interface. FA 00. So so naman eh. Sayop ko, int FA sobraan. Ayan, so butang ka na kong address si FA00 og 192. IP address 192.168.2.1. Subnet mask. Ayan, no shut. Okay, nag-on na siya. Take note nga naapatay kailangan butangan din hinga part si serial 001. Exit ko. And int SE001. Execute ko IP address nga command para butangan ako siya address nga 192.168. This is 1 and 1. Tama pala ko? Ayan. Okay. No shut. Dili na ta mag-timer din hinga part because nasa pikas ang atong timer. Check na to og tama ta. Alright. So, okay na ta. Na-configure na nato tanan router interfaces. Now, let's proceed to the end devices. So, kani atong address is 3.0. Check na to. So, asa ko maadto ani, click X ko ni, dari ko sa IP configuration. So, for PC1, natay address nga 172.168.3.2. Subnet mask is naawa by default. Gigamit niya ang subnet mask sa class B, but then /24 man ta, so ilisa natin siya 255. For the default gateway, sa default gateway niya, katong iyahang router's address nga 3.1. Alright. Okay. So, balhin ta sa PC2. Sorry. Okay, na ako sa PC2. Ang IP address niya is 172.16. This is 1. And 2. Subnet mask, same, 255. Gateway is 172.16. This is 1.1. No? So, kanini siyang address class. Alright? What else? PC3. So, ang address ni PC3 is 192.168.2.2 subnet mask. And then the default gateway address is .1. Tama ba? Yeah, .1. 2.1. Alright, okay. Okay na ta. Na-configure na nato siya.
So, i-hover na to o kung nabay address si R2. Ayan. So, makita ninyo nga fast Ethernet na siya address nga 16.1.1. So, para lang sure ta nga tama itong gibuhat. For serial 00, kaning diri nga part, na siya address na 2.2.172 and sa pikas nga end 1.2. Okay ta. So for R1, check na to. Na siya network address nga 16.3 for fast Ethernet, 3.1 and 2.1. Okay. So for serial router 3, na siya naka-up diha nga 168.2.1 and 1.1. La, mali lagi ning isa. Tama. Okay. Alright, so kapag ka okay na ang tanan interfaces, so for sure kung magpadagan ta ni di pa ni siya katabok, right? So dinhi successful siya for sure. PC2 to the gateway successful po na siya. PC3 to the gateway successful po na siya. But then for sure from this PC to the next hop router dili ka katabok. Again, kay wala tay routing protocol. So, sa last nga mga activities na to, gagamit ta og RIP, right? Wherein, atong butang, gigamit na to ning RIP and then nagbutang sa tanan nga networks dinhi. So, dili na to nagamiton, right? So, gagamit ta ning router RIP, diba? Because, di na to gamiton si RIP because this is an example of dynamic routing protocol and then nato sa static route. So, kung makita ninyo din sa config na po static route. So, kani siya, pwede na ninyo siya i-follow. But then, mag-manual na lang ta para sure kabalo mo, ha? Alright? Yeah. So, pwede ta din himuagi, pero dito na lang ta moagi sa command line interface later. Alright, so, again, si PC2, para may anahan na to din, diri na lang ta PC1. Si PC1, ang directly connected network sa atong router is kani si 3.0, si 2.0 nga class B, kana lang silang duha. So by default, na sa atong routing table, right? So i-try na tog tanaw. Sorry. Mani ako mag-connect day. Okay, so unsaon ganito pagkuan, show IP route. Mali ko. Na ako sa sulod sa interface. Kailangan ko ma-exit. Show IP route. Mali gihapon ko unsay sayo. Kulangan niya taog R. Hoy, pakaulawan ko niya. Paminaw na ko mo exit pa ta. So ingana no pag masayop mo ayaw kahadlok. Ayan, try na to ni show IP router. Hoy, wala gihapon. Show IP route na lang. Sorry. Ayan. So, mo ni siya, ang makita na to sa routing table na to. Mo ni ayang routing table sa R1. So, naa siya duha ka directly connected networks, which is si 2.0 and si 3.0. Meaning to say, from R1, walay chances nga walay network or walay path diha nga makaadto ta kay 172.16.1.0, right? Wala, mas lalo nang wala diri sa pikas nga part. Wala si 192, ang duha ka 192. So atong task is to configure a static route para makakonect ta sa 1.0 sa 192 o sa 172 nga 16.1.0. So, para buhaton na siya, dapat ma-determine nato kung unsa ang next hop interface or exit interface sa ato ang router 1.
So based sa syntax nato, mo ni siya, right? Mo na itong syntax na ato sa config nga mode sa router. And then this is the keyword IP route, ang network address nga gusto nato i-add, and subnet mask ato niya, and then asa siya mo ambak. Okay? So, aha ko nga mode daw, nako sa R1 karon, right? Nako sa R1, klaro siya, nako sa R1. So, ahon sa angay ni siya, config T. Ayan, so nana ko sa config. So, all I need to do is to type IP route para ma-add nako ang pila ka networks ang kailangan nako i-add. Network ni 172.16.1, network ni 1.0, ug ni kisa ning isa, 2.0. Alright? So from here, makaabot ko dito if moambak ko ani nga node, right? Therefore, ang exit interface nako will be 172.16.2.2. So timan-an ta na. Okay, so mag-route na ko, mag-configure na ta og static route. Unahon nato ning sa taas, kaning nga LAN. So, ang gusto na ko i-add is yung 172.16.1.0 nga network nga na subnet mask na 255.255.255.0. I hope klaro ni siya nga discussion. And then, makaabot ko na nga network if from R1 moambak ko sa 2.2. Therefore, butangan ako exit interface nga 172.16.2.2. Alright? Sana tuwa ni sayop. Ayan po. Okay, na-configure na nato si 172. Next is i-configure nato si kaning router 2 to router 3 nga naay address nga class C 192.168.1.0. Okay, so aha ang iyang exit interface nga nawas taas man ni. Sige sayop ta. Okay. Mas taas lagi ni nga naman ni. Aya kay 168 naman. Okay, so gi-add na ko ni siya nga part. Again, the same ang ato ang exit interface, right? Kaya may laing dalan padulong sa ilaha, di ba? From R1. Alright. Next is i-add na ko ang pinaka-last nga network. Sorry. Nga na ay network address nga 192.168.2.0. So, ing ato lang siya kasayon, no? Pag-configure og static route, dinhi kay R1 pa lang to. Okay? So, for sure, unsa man ni kung magpa-run ta, i-try na to. From PC1 to PC2, kung makaabot na ba, di gihapon, no? Di gihapon kay kaning nga router, wala pa kasabot nga nag-exist dahil ni siya si 172. Alright? So, this time, ato ta kay R2 terminal. So, again, naanak ko sa R2 and then ang mga addresses nga kailangan ako i-configure sa iya, ha? Okay, wait sa. Ato sang i-check by the way na ako sa R1 balik. Nya mo exit ko kay para ma-check nato tong iyang routing table. Show IP route. So, kung taawa na to, tanawa po, nakita na to nga nanay label diri nga S. S stands for static. Okay, na siya. Naka-static connect daw. Si R1 na to, padulong kay 1.0 o 2.0. Right? So, aha ni siya. Lakulag isa. Dapat tatlo, di ba? Okay, to aras taas ang isa. Static. So, static route nga 1, static route 2, and 3. And based sa atong discussion earlier, katong sa previous nga video, naara ang atong administrative distance and mo ni siya atong metric kung static route. Alright, so ing ana lang pagbasa sa routing table, karon balhin ta kay
router 2, at ito kay router 2, nana ko sa router 2, and then i-check na to ang ihang routing table, show, IP route, ayan, so makita na to po nga na ay tatlo ka directly connected networks, isa is sa fast ethernet 0, isa sa 1, and fast ethernet, serial tong gaina. Alright, so karon configure ta sa iyahang static route. So naalay duha ka network ang i-configure nato sa ilaha since directly connected na si 168.1.0 ug si 2.0 ug si 1.0. Ang kailangan na lang nato ibutang sa iyang route is si 17, 16.3 and si 168.2.0. To do that, again pasok ta sa config T and then IP route. Kinsa nga network akong i-add, it's 172.16.3.0 nga na subnet mask na 255.255.255.0. Alright. So, this time, asa siya mo exit para makaabot siya kay 172. So, from here, para makaabot ka din hinga part, di pud pwede maambak kasi ang kagalingan, right? So, ambak ka sa next nga router nga nearest sa imuhang 172.16. So, kani siya. So, atong exit interface will be 172.16.2.1. Okay, I hope wa ta na sayo. Ayan. So, sa PICAS ta, sa ito nga address sa PICAS, i-add na to si 192.168 and 2.0. Pero dili sila parehas og exit interface, right? Nga naman, if si router 2 gusto manhi kay 192.168.2.0, maambak gyapon siya ning 172, no. Dinhi na siya maambak. Therefore, ilisan po nato yung exit interface dinhi. Hala ka, nawa ko. This is 2, right? And then, makaabot siya anang 168.2.0 if maambak siya kay 192.168.1.1. Alright? Ayan. So, okay na ta. So, i-check na to ang routing table niya. IP show. IP route. Ayan. So, makita na to nga nanay duha ka connected networks, no? Via different nga mga exit interfaces. If matuta kay 3.0, agita sa 2.1, kani siya. If matuta sa, naman itong isa, 3.0, ambak ta kay, agi ta kay, hala, mali yata ako. Tama day ko. Sorry. Sa'yo pa ang akong pag-mark, pag-highlight. Okay, basta kay tama siya. Now, let's proceed to the last router, no? Router 3. So, sa router 3, ang directly connected networks niya na si kani o kani. Therefore, ang dapat na ko i-add, kani nga network, kani, and this. So, balik ko sa PC. Terminal. Oh, nakagawas data. Enable. Okay, try na to show ang iyang IP route. IP route. Okay, so for R3, naagi hapoy duha ka directly connected networks. So I hope kabalo na mo mubasa. So ang directly connected networks sa atong R3 na si 2.0 and si 1.0 nga class C. Okay, let's proceed to the static route configuration. Pasok ko ka isa. Config T. So IP route, i-add na ko una si 172.16.1.0. The subnet mask of that network is 255.255.255.0.
255.0 and from router 3 makaabot ko dadto if moambak ko dinhi, mo exit ko dinhi. Alright, so ang exit interface is 192.168.1.2. Alright, tama pa ta? Okay. Next, add na ako si 172.16.2. Same ang subnet mask. Asa ko moagi, kung moagwan ko din hinga parts, same gihapon siya nga exit interface. And lastly, i-add na ako si 172.3. Same subnet mask and same ang exit interface. Alright. Check na tugot na sayo. Tanan class B atong giad. This is 16.1, 16.2, and 16.3. Now exit ta to check if nakita na siya sa iyang route. Ayan. So nanay tatlo ka static. Okay, again, ang AD and metric, if static siya, magpabilin nga 1 o 0. Alright, so try na to pa-run sa packet if makaabot na ba siya. Okay, for sure, go na siya from here to here. Okay, wa ko na ulawan. From PC1 to PC3, ayan po. So, yung ana ka-simple, vice versa, from PC3 to PC2, okay siya. PC3 to PC1, okay siya. From PC2 to PC1, okay siya. PC this and this. Alright, okay siya. So, maano siya, if ang inyong packet tracer walay chance nga makaklik-click mo, you can make use of the kadtong unsa ito siya ping command anhi ka sa prompt, no. So nako sa PC3, try nato og ping si kinsa ni siya 172.16.1.2 si PC2 na siya. Ayan, so okay siya, naa siya reply. Okay, walay nawala nga packet. Ping nato si PC1. Ping ang sa address niya 172.16.3.2. Si PC1 na siya. Okay siya. So, ana lang. Same lang atong pagpadaga natog envelope. Okay, I hope nga na amoy nakuha. Balik-balikan ni siya tanaw. You can also make use of other resources na available sa YouTube, no? Thank you so much for listening. Have a good day.